Magandang araw mga bata! Ngayon ay dadako tayo sa ating asignaturang Filipino. Unang markahan, Module 4. Pagsagot sa mga tanong sa napakinggang kwentong kathang isip. Pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang makasasagot sa mga tanong tungkol sa napakinggang kwentong kathang ing isip, tulad ng pabula subukin, panuto, pakinggan ang maikling kwento, sagutin ang sumusunod na mga tanong, isulat ang letra ng tamang sagot. Ang magkakaibigan Isang umaga, sa isang malaking sanga, ay nagkita-kita ang magkakaibigang sinatitpaklong, uod, at bubuyog Kumusta na mga kaibigan Masaya ako ngayon kasi kasama ko kayo Ako rin masaya Ang ganda ng sikat ng araw Tara maglaro muna tayo Ngayon ay sasagutin natin ang mga tanong Unang bilang Ano ang pamagat ng kwento A. Si Tipaklong. B. Ang magkakaibigan C. Si Uod D. Si Bubuyo Ano ang iyong sagot? Tama. Titik B. Ang magkakaibigan Pangalawa. Ilan ang tauhan sa kwentong binasa? A. Dalawa B. Apat C. Tatlo D. Lima Tama, tatlo. Pangatlo, saan nagkita-kita ang magkakaibigan? A. Sa isang malaking sanga. B. Sa bukid. C. Sa dahon. D. Sa bulaklak. Tama, titik A. Sa isang malaking sanga. Pangapat, sino ang nagyayang maglaro A si tipaklong, B si uod, C si bubuyog, D si wala. Tama, titik A, si tipaklong. Ano ang damdamin ng magkakaibigan sa kwento? A. Malungkot B. Maggalit si takot or di masaya. Tama, di masaya. Ngayon ay nasagutan mo na lahat ng mga tanong. Pupunta tayo sa susunod na gawain. Ang pakikinig ay isang kasanayan na dapat linangin sa mag-aaral. Ang batang may mabisang kasanayan sa pakikinig ay may kakayahang makipag-ugnayan at maipahayag ang kanyang saloobin na magagamit niya sa pang-araw-araw. Ang pakikinig ng pabula ay lubos na kinagigiliwan ng mga bata. Pinupukaw nito ang damdamin at kamalayan ng nagbabasa o nakikinig sa mas mababaw at nakakaaliw na paraan. Paano nga ba maipap mamalas ang mabisang pakikinig. Balikan Ang sumusunod na mga pahayag ay nagpapakita ng iba't ibang gawi sa pakikinig. Lagyan ng check ang patlang kung ang gawi ay tama at X kung mali. Isulat mo ang iyong sagot dyan sa patlang bago ang bilang. Una, Itoon ang pansin sa nagbabasa. Check o X. Pangalawa, makipag-usap sa katabi habang nakikinig ng kwento. Check or X. Pangatlo, umupo, umupo ng tuwid at ihanda ang sarili sa pakikinig. Check or X. pang Tandaan ang mahahalagang impormasyong maririnig sa kwento. Check or X. At panglima, ibaling ang paningin sa mga bagay na nasa loob ng silid-aralan habang nakikinig ng kwento. Check or X. Ngayon, magpatuloy tayo sa iba pang gawain tuklasin. Pakinggang mabuti ang babasahing kwento at unawain ito. Ang matalik na magkaibigan Matalik na magkaibigan sina TikTok manok at ning pusa. Mahal nila ang isa't isa. Madalas na maglaro ang dalawa sa bukid. Bilisan mo naman ang takbo, tiktok, malayo na ang bola. Ang wika ni Ming. Sa luha ng bola ang madalas nilang nilalaro. Sa kanilang pag-uwi, lagi silang nakikipagunahan sa paglubog ni Haring Araw. Suriin, nagustuhan mo ba ang narinig na kwento? Ngayon, Mula sa napakinggang kwento, sagutin ang mga sumusunod na mga tanong. Isulat ang letra ng tamang sagot. Isulat mo ang letra ng iyong sagot dyan sa bago ang bilang. Bago ang bilang isa o yung number one, bago dyan isulat mo ang iyong sagot or ang titik. Unang tanong, Sino-sino ang bida sa kwento? A. Beng at Ming B. Tiktok at Maya C. Tiktok at Ming D. Beng at Mata Pangalawa. Saan madalas maglaro ang magkaibigan? A. Sa bundok B. Sa ilog C. Sa daan D. Sa bukid Pangatlo. Ano ang madalas nilang nilalaro? A. Saluhan ng bola B. habulan C. taguan D. sipa Pang-apat Paano maipinakita ng magkaibigan ang kanilang pagmamahal sa isa't isa? A. palagi silang nag-aaway B. sabay silang kumakain C. madalas silang naglalaro o D. sila ay nagbibigayan at panglima. Bakit mahalagang magkaroon ng kaibigang tulad ni na TikTok at Ning? A. Upang maging masaya B. Upang may kalaro C. Upang masarap may nagmamahal O D. Lahat ay tama Sunod, Pagyamanin Hinatnubayang pagsasanay isa. Pakinggan ang babasahin kwento at sagutin ang mga tanong. Isulat ang letra ng tamang sagot. Makinig ng mabuti sa babasahin kong kwento para masagutan mo ang mga tanong mamaya. Ang matakaw na buwaya. La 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 la. Busog na busog ako ang sarap matulog, ang pakantang wika ni Buwa. Ang lahat ng hayop na mapunta sa ilog ay hindi nakakaligtas sa mata ni Buwa. Halos di na makagalaw si Buwa sa kabusugan nang biglang. Magandang araw kaibigan, pwede ba akong makiinom? Ang bati ni Kuneho kay Buwa. Lumapit ka para makainom ka ng marami. Aya pa ng buwaya. Kahit busog na siya, gusto pa rin niyang kainin ang kuneho. Sandali, kaibigan, uminom ka. Uminom ka pa, mukhang uhaw ka pa. Pagpipilit ni buwa. Hindi maaari. Nandito na ang mga mga ngaso. Ayokong mahuli mabilis na nakatakbo si Kuneho. Samantalang si Buwa ay hindi makagalaw sa busog kaya siya ay nahuli ng mga mga ngaso. Ngayon, sagutin natin ang mga tanong. Pwede mong bilugan na lamang ang titik ng iyong sagot. Huwag mo na lamang isulat ang iyong sagot bilugan mo na lang ang titik. Unang tanong, sino ang nakatira sa ilog? A. Si Cuneho, B. Si Buwa, C. Si Tikboy. Pangalawa, ano ang katangian niya? A. Mapagbigay, B. Antukin, C. Matakaw. Pangatlo, aling pahayag sa kwento ang nagpapatunay na siya ay matakaw. A. La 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 la. Busog na busog ako ang sarap matulog. B. Ang lahat ng hayop na nampunta sa ilog ay hindi nakakaligtas sa mata ni Buwa. C. Lumapit ka. Lumapit ka pa para makainom ng marami. pang sino ang dumating sa ilog para makiinom? A. Si Maya B. Si Daga C. Si Conejo At pang 5, bakit nahuli ng mga ngaso si Bua? A. Dahil hindi na siya makagalaw dahil sa sobrang busog. B. Dahil siya ay nakatulog. C dahil gusto niyang magpahuli. Tapos mo na bang nasagutan lahat? Ngayon, magbabasa ulit ako ng kwento kaya makinig ka ng mabuti para masagot mo muli ang mga tanong. Pinatnubayang pagtata pagtatasa isa. Pakinggan ang babasahing kwento. Iugnay ang tanong sa Hanay A sa tamang sagot sa Hanay B. ang mahiwagang keso ni Dodi. Masayang umuwi ng bahay si Dodi Daga. Anak, bakit ka ba masaya? Tanong ng kanyang ina. Nanay, may nakita po akong matanda ang bukhang gutom kaya ibinigay ko po sa kanya ang baon kong tinapay. Masayang pagkukwento pa niya matutulog na sana si Dodi nang bigla niyang maalala ang matanda na kanyang tinulungan. Anak, dahil mabuti ang iyong kalooban, tanggapin mo itong muntikong regalo sa iyo, ang wika ng matanda sa kanya. Binuksan ni Dodi ang kahon at nakita niya ang isang maliit na keso. Mahiwaga ang keso ni Dodi. Lumalaki ito araw-araw. Ngayon, iugnay ang tanong sa hanay A sa sagot sa tamang sagot sa hanay B. Ano ang iyong gagawin? Isulat mo lamang ang titik ng tamang sagot dyan sa bilang, dyan sa lugar bago ang bawat bilang. Jan malapit sa number 1, number 2, 3, 4 at 5. Jan mo isulat ang titik. Unang tanong. Sino ang batang daga sa kwento? Pangalawa. Ano ang nararamdaman niya nang tulungan niya ang matanda? Pangatlo. Ano ang ibinigay niya sa matanda? Ikaapat. Ano ang regalong natanggap niya at panglima, ano ang katangian ng regalo? Sa Hanay B naman, matikita ang mga sagot. Basahin natin. A. Tinapay B. Mahiwaga C. Si Dodi D. Masaya E. Keso Sagutin mo na. Pinatnubayang pagsasanay dalawa. Pakinggan ang babasahing kwento at sagutin ang subusunod na mga tanong. Isulat ang tamang sagot sa sagutang papel. Si Mayang Masayahin Kanta dito, kanta doon. Ito ang hilig ni Maya, kaya marami siyang kaibigan. Hindi siya mapipigil sa pagkanta kahit may ginagawa siya. Naku, tanghali na pala, umuwi na tayo, wika ni Loro. Oo nga, masakit na sa balat ang sikat ng araw, sagot naman ni Kuwago. Nalibang tayo dahil sa walang hintong pagkanta ni Maya, ha-ha-ha, sabat naman ni Pipit. La-la-la, oras na para umuwi at maghiwa-hiwalay. Paawit na wika ni Maya. Ang kanyang mga kaibigan ang tumawag sa kanya ng mayang masayang. Ngayon, sagutin mo ang mga tanong. Isulat mo ang iyong sagot dyan sapat lang. Unang tanong, sino ang mahilig kubanta? Pangalawa, ilan ang magkakaibigan sa kwento? Pangatlo, sino ang magkakaibigan ang nag-ayang umuwi? O sino sa magkakaibigan ang nag-ayang umuwi? Pangapat, ano ang uri ng panahon sa kwento? At panglima, ano ang itinawag ng magkaibigan kay Maya? pinatnubayang pagtatasa dalawa. Basahin ang kwento, sagutan ang mga tanong. Si Bantay Sa umaga, ang gawain ni Bantay ay magwalis ng paligid at magdilig ng mga halaman. Sa tanghali naman ay tinutulungan niya ang kanyang ina sa paghahanda ng pagkain. Pagkatapos ng kanyang mga gawain, masayang nakikipaglaro si Bantay sa kanyang mga kaibigang aso. Sagutin natin ngayon ang mga tanong. Isulat mo lamang ang iyong sagot dyan pagkatapos ng bawat tanong. Una, ano ang pamagat ng kwento? Pangalawa, sino ang bida sa kwento? Pangatlo, ang bida sa kwento? Ano-ano ang ginagawa niya sa umaga? Pang-apat, ano naman ang ginagawa niya pagdating ng tanghali? At pang-lima, sino ang mga kalaro niya? Malayang pagsasanay isa. Pakinggan ang babasahing kwento at gawin ang pagsasanay. Iguhit ang masayang mukha kung ang sagot sa tanong ay tama. Isulat naman ang mali kung mali ang sagot. Tandaan, kung tama ang sagot, iguhit ang masayang mukha. Pero kung ang sagot ay mali, isulat ang salitang mali. Pasaway na isda Papalayo ng papalayo ang paglangoy ni Delhi nang tawagin siya ng kanyang ina. Delikado pa sa iyo ang lumangoy sa malayo. Maliit ka pa anak at baka mawala ka. Banta ng ina sa kanyang anak. Isang umaga, hindi napigilan ni Deli ang lumangoy habang ang kanyang mga magulang ay natutulog pa. Inang dilis at amang dilis, nasaan na po kayo? Tanong ni Deli dahil sa kakalangoy di na malaya ni Deli na nawawala na pala siya. Nagtago si Deli sa malaking bato sa takot na makain siya ng malalaking isda. Ngayon, sagutin ang mga tanong. Una, sino ang bida sa kwento? Sagot si Deli. Tama ba ang sagot? Kung tama, iguhit ang masayang mukha. Kung mali naman, isulat ang salitang mali. Pangalawa, ano ang hilig niyang gawin? Sagot, kumanta. Pangatlo, anong uri ng isda si Deli? Sagot, dilis. Pangapat, kailan siya nawala? Sagot, gabi. At panglima, saan siya nagtago? Sagot, sa halaman. Sunod na gawain. Malayang pagtata sa isa. Pakinggan ang babasahin kwento at sagutin ang mga tanong. Isulat ang letra ng tamang sagot. Ang uod at paru-paro. Tuwing umaga, nagkikita si na paro at Uod sa halamanan. Si Paro-paro ay masayang palipat-lipat sa mga bulaklak habang si Uod naman ay palipat-lipat sa mga dahon. Isang umaga, Kaibigang Uod, bakit malungkot ka? Tanong ni Paro-paro. Naiingit ako sa iyo, kaibigang Paro-paro sagot naman ni Uun. Gusto kong makalipad tulad mo at makarating sa iba't ibang lugar. Paliwanag pa niya. Huwag kang mag-alala kaibigan. Darating ang panahon na makakalipad ka rin. Di ka naman ni paru-paro. Natuwa si Uod sa kanyang narinig. Mabuting kaibigan si Paru-paro. Ayaw niyang nalulungkot ang kanyang kaibigan. Makalipas ang isang linggo, sabay nang lumilipad at nagpalipat-lipat sa mga bulaklak ang magkaibigan. Ngayon, sagutin natin ang mga tanong. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Uulitin ko, bilugan ang titik ng tamang sagot. Unang tanong. Sino ang magkaibigan sa kwento? A. Sina paro-paro at kulisap B. Sina uod at bubuyog C. Sina paro-paro at uod Pangalawa. Kailan nagkikita ang dalawa? A. Tuwing umaga B. Tuwing tanghali C. Tuwing gabi Pangatlo. Bakit nagtutungo si paru-paro sa halamanan? A. Upang magpalipat-lipat sa mga dahon. B. Upang magpalipat-lipat sa sanga. C. Upang magpalipat-lipat sa mga bulaklak. Pang-apat. Anong kakayahan ni paru-paro ang gustong magkaroon ni uod? A. E, makalipad. B. Makatakbo C. Makatalon At pang lima, anong uri ng kaibigan si paru-paro? A. Mayabang B. Mabuti C. Mapagbigay Malayang pagsasanay dalawa. Pakinggan ang babasahing kwento at sagutin ang mga tanong isulat sa patlang ang iyong sagot. Bertong Payatot Payatot, payatot, sigaw na naririnig ni Berto, kaya patakbo siyang umuwi ng kanilang bahay. Hindi kumakain ng gulay si Berto, kaya siya ay sakitin at payat. Nanay, kakain na po ako ng gulay. Gusto ko pong maging malusog para hindi na po nila ako tawaging payatot. Wika ni Berto. Ngayon, si Berto ay isa ng malusog at masiglang kalabaw. Kaya mula noon, tinawag na siyang Bertong Makisig. Sagutin natin ang mga tanong at isulat mo ang iyong sagot sa lang. Unang tanong, sino ang tinatawag na payatot sa kwento? Pangalawa, ano ang ayaw niyang pagkain? Pangatlo, bakit kaya siya sakitin at payat? Pangapat, bakit niya gustong maging malusog? At panglima, ngayong malusog at masigla na siya, ano na ang tawag sa kanya? Malayang pagtatasa dalawa. Pakinggan ang babasahing kwento at sagutin ang mga tanong. Isulat sa patlang ang iyong sagot. Pula, dilaw at itim. Tik-tilaok, tik-tilaok, ang ana mga anak gising na. Ang tawag ni inahing manok sa mga anak. Pula, maghanda ka na at maaga tayong pupunta sa bukid. Bika pa nito. Mabilis na kumilos si Pula at inihanda ang mga kagamitan sa pagtatanim. Si Pula ang pinakamatanda sa magkakapatid. Siya ang katulong ni Inahing Manok sa bukid. Iti, mag-ingat ka sa paglalaro, baka masaktan ka. Paalala ni Dilaw sa bunsong kapatid. Si Dilaw ang nag-aalaga sa bunsong kapatid habang si Inahing Manok ay nasa bukid mababait na anak sina Pula, Dilaw at Itim. Tinutulungan nila si Inahing Manok sa iba't ibang mga gawain nito. Ngayon, sagutin mo ang mga tanong. Una, sino ang katulong ni Inahing Manok sa pagtatanim? Pangalawa, paano masasabing mabait na kapatid si Dilaw? Pangatlo, sino ang bunsong manok? Pang-apat, bakit sinabi ni Dilaw na mag-ingat sa paglalaro si Itim? At lima, dapat bang maging mabuting anak tulad ni Napula, Dilaw at Itim na manok? Patunayan. Isa-isip, tandaan itong mabuti. Ang pakikinig ay mahalagang kasanayan na dapat malinang sa mag-aaral. Ito ay makatutulong sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ang kasanayang ito ang dapat matutuhan upang madali tayong makaunawa sa ating pinakikinggan at sa sinasabi ng ating kausap. Isa alang-alang ang sumusunod na mga panuntunan, para matutuhan ang kasanayan sa mabisang pakikinig at pag-unawa. Masusukat ito sa pamamagitan ng wasto at tamang pagsagot sa mga inihandang tanong. Una, ihanda ang sarili sa pakikinig. Pangalawa, itoon ang atensyon sa nagbabasa. Pangatlo, Unawaing mabuti ang bawat salita at pangyayari, impormasyon sa kwentong pinakinggan. Tandaan ang mahahalagang pangyayari o impormasyon sa napakinggan. Itala ang mahahalagang detalye sa napakinggan. Isagawa. Makinig sa kwento at gawin ang pagsasanay. Lagyan ng check ang tamang sagot sa mga tanong. Si Mimi Kambing. Si Mimi Kambing ay isang pasaway na anak. Hindi siya sumusunod sa mga bilin at pinag-uutos sa kanya. Kaya madalas si Mimi ay napagsasabihan ng kanyang mga magulang. Isang araw, sina Amang Kambing at Inang Kambing at Mimi ay pumunta sa burol upang kumuha ng pagkain. Anak, huwag kang palundag-lundag baka mahulog ka sa bangin, ang bilin ni Inang Kambing. Ngunit nagpatuloy pa rin sa paglundag si Mimi. Nang bigla na lang may narinig si Inang Kambing, "Me, me!" Tulong, tulungan niyo ako, ang malakas na iyak ni Mimi. Ngayon, sagutin ang mga tanong. Lagyan lamang ng check ang iyong sagot. Kung A, B, or C. Una, sino ang pasaway na kambing? A, Enteng. B, Mimi. C, Emmy. Pangalawa, bakit siya madalas binagsabihan ng kanyang mga magulang? A. Dahil siya ay madaldal. B. Dahil siya ay pasaway. C. Dahil siya ay matakaw. Sunod. Pangatlo. Sino-sino ang nagpunta sa bukid? A. Amang kambing, inang kambing at mimi. B. Amang baka, inang baka at berto. C. Amang-usa, inang-usa, at isa. Pangapat, ano ang bilin sa kanya ni inang kambing habang sila ay nasa burol? A. Anak, huwag kang palundag-lundag, baka mahulog ka sa bangin. B. Anak, huwag kang pupunta sa malayo. C. Anak, umupo ka lang. 5. Ano ang nangyari kay Mimi nang hindi siya sumunod sa bilin ng kanyang ina? A. Siya ay nadapa. B. Siya ay nawala. C. Uulitin ulitin ko. A. Siya ay nadapa. B. Siya ay nawala sa burol. C. Siya ay nahulog sa bangin. Tayahin makinig ng mabuti sa babasahing kwento. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Si Bokyong ayaw maligo. Si Bokyo ay isang batang uod. Hilig niya ang kumain ng kumain, ngunit hindi ang pagliligo. Ayokong maligo, ayokong mabasa, pagtutol ni Bokyo. Bakit ba kasi kailangan umulan? Sana wag nang umulan kahit kailan, panalangin ni Bokyo. Nakalipas ang ilang araw na hindi umuulan. Napansin ni Bokyo na hindi na makatas at masarap ang dahon na kanyang kinakain. Naalala ni Bokyo na kailangan ng mga halaman ng ulan para sila ay lumusog at dumami. Panginoon, patawarin po ninyo ako. Sana po muli nang umulan upang lumusog ang mga halaman. Muling panalangin ni Bokyo. Pagkaraan ng ilang sandali, muling dumilim ang langit at bumagsak ang ulan. Ngayon, sagutin mo ang mga tanong. Isulat ang iyong sagot sapat lang. Una, sino ang batang uod sa kwento? Pangalawa, ano ang araw-araw na ginagawa? Uulitin ko, ano ang araw-araw na gawain niya? Pangatlo, ano naman ang ayaw niyang gawin? Pangapat, ano ang nangyari sa mga halaman noong hindi na umulan? At panglima, ano ang ginawa ni Bokyo para muling maging malusog ang mga halaman? Karagdagang gawain. Makinig ng mabuti sa kwento at sagutin ang sumusunod na tanong. Ang mayabang na baboy. Tabi ang baho mo, ang wika ng mayabang na si Tikboy. Sa baryo kuliglig, siya ay hinahangaan dahil sa kanyang makinis na balat at mga pinong balahibo. Ito rin ang dahilan kaya ayaw niyang makisama sa ibang baboy. Tikboy, maglaro tayo, aya ni Bokyo. Di tayo magkatulad kaya ayaw kitang kalaro, ang madalas sabihin ni Tikboy. Ngayon, sagutin mo ang mga tanong at isulat ang iyong sagot sa patlang. lang. Una, sino ang bida sa ating kwento? Pangalawa, ano-ano ang mga katangian niya? Pangatlo, saan nangyari ang kwento? At pang sino ang nagyaya kay Tickboy para maglaro? At panglima, ano ang masasabi sa pag-uugali ni Tickboy? Dapat ba siyang tularan? Patunayan ang sagot. Ayan, nasagot mo na ang lahat ng tanong sa ating module. Congratulations, magaling mga bata! Ngayon, maaari mo nang itago muli ang iyong module sa envelope. Pero, maaari mo itong balikan para basahin ang mga kwento. Magbasa ng magbasa para ikaw ay mabilis na magbasa at magaling ng bumasa. Maraming salamat mga bata. Paalam!